go. Tara. Dig. Go. Yun. That's it. Ito, Hawaiian. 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 Dito muna. Saan nga Hawaiian dyan? Ayan yung gilid dito. Hawaiian ito. Walang ano, sauce. Oh, ito. Ito sa menu. May ilang piraso ba ito? Sige. Ikaw yukin. Ha? Ikaw yukin. Hindi ako kukuha lang ako. Eh di, yung kaya mong... Kaya mong tirahin. Yung kaya mong tirahin. Yung lahat naman tayo, ano dyan. Ay, ito. Para sa yung mga celebrate. Come. Yung tatay tayo eh. Diba? Ikaw tatay ka rin. Barbecue sauce. Hawaiian. Ano? Hawaiian. Ito barbecue? Hawaiian yan. No? Dapat ka mamukbang. Mas nakakakagat. Kumakan ko, diba? Pinili mo eh. Ay, grabe. Dessert agad si Kuya. Ay, Ito pinili. pareho ba ito? Ano ba? Pahita yan, pahito. Grilled chicken. Ah, Kung ito no, sabi, issue pala. Hindi lang ako sa mira. Pag-iwalay mo. Ah, bisa ka lang. Malayo pa. no. Doon na lang, sir. Hindi. Ano? Ay, no? Kuha lang ako ito. Ito, basta. Hindi nga ito pasta. Kumuha na. Balasa ng pasta. Nakita na kita kumakain. Busog na ako eh. Anong flavor to? Hawaiian. Pag-iwalay mo na no. Ito, sir? Ikaw bala. Talagin mo ako. Ay, ito sa akin. Hindi ako ito ang magbibigay, hindi naman ako. Hindi ako ah. Pupunta yun dito. Ha? Pupunta yun dito. Ikaw din mag-aabot. Sabihin mo, sorry na. Grabe. Hindi mo sinasabi. Kaya ano natawa na lang kami. Natuloy mo na. Ito yan dito. Pero ba? Sorry. Hindi mo naman sir eh. Kaya pala ayaw mo magbigay. Salbahe. Pan- Ha? I-upload ko to 13 minutes naman. Wait lang, dahan-dahan naman ang kain. Wala. Ano pa lang naman 4 minutes pa lang naman to. Kailangan 13 minutes bago maubos. 13 minutes bago maubos ha. Ganda ha. Tanda. Mabulunan pa kanya. Ano ba to? Kamote? Ano naman kayo rito? Pwede kayo sumilip naman, no? Magmukbang. Sumilip naman kayo. Bang, dito lapit ng konti. Tsaka mo agad na harap ng camera. Okay. Doon ka dito. Tapos kuha ka. Doon! Doon sa harap para sa rin doon sa sentro. Ayan, upo ka dyan. Upo ka. Upo. Ayan, kilong-kilo. Dandan naman. Yun. Bang ka dyan. Mashiso. Mashikita. Ano yung lagi ito? Ano yung lagi? Ano ba yung kinain ko? Anong flavor yun, Joy Boy? Barbecue. Ibang lasa. Ang sarap nito.
Ayun, yung barbecue. Ay, nag-agaw pa mo. Wala na ba? Ayun. Mukbang kayo, oh. Pag ikaw na ano, pakita ano. Kawawa naman yung video. Yan, mga ganyan, no? Saka mo kainin sa harap doon. May ano, tingay. Diba? Meron pa tayong ano. Meron pa tayong 6 minutes. Down. Camera. Ulo. Sopak rin namin pasta. Pasta. Rupas ng pasta. Pasta. Sold na ako. Wala na namang hapunan. Sira na naman ang ulam doon. Wala na namang kakain. Lahat pa dun sa ito. Meron pa tayo 6 minutes, ha? Ano ba na? Yan, ito akin to. Tinagatan ko na yan. May tanda. Yelo pa. Dami. Dami pa lang. UP lang yung anak ko. Pero bilang, excuse me. Lima naman. Saan mas masarap yung pizza pie o idya yan? Saan masarap? Pizza pie o idya? Panas ka naman. I-upload ko mamaya ito, ha? Pizza pie? Father's Day, ha? Pie naman din to. Ha? Dapat last bite sa'yo sa'yo. Subo. No, may ano dyan? Same lang naman yung ingredient nila. Yung Domino's. Yung square lang naman yun. Yung Domino's, iba na yan sila. Sana masarap yun yung Domino's. Pareho yan. Depende sa'yo. Masarap lang yung dough. Yung dough lang nagkakatalupin. Oo. Depende na yan sa'yo. Iba kasi yung Dapat perspective ng tao. yung iba. Ito sa Pizza Ha? Hut to. Ay! Pizza Hut na yan. Pizza Hut eh. Ay, ang cookies. Parang pizza na Parang lang siya bake na siya, sir, square na cut lang. Rectangular cut. Brownies. Kaso na-overcook na to eh. Sa init. Kaya ako marunong ng lasa sa mga pizza mga ganyan. Ano? Oo, marunong. Sa mga lasa mga ganyan. Alam mo na kasi kain at ulam eh. Diretso kain mo. Kain na talaga, yun na nga lang ito. Ito naman ganyan-ganyan na, wala na. Burger siguro, medyo na ano pa ako. Kasi mga ganitong pagkain kasi more on parang Italian food itong mga to, eh. Italian kasi. Wala man tayong ganitong pagkain. Hindi na ako sa mga ganyan. Sila lang nagdala ng mga ganyan. May mga ano sa sauce. Tomato sauce. Daming gravy, ganyan, gravy sauce. Lalo na yung... Ito masarap. Namayakay. Hmm. Ano yun, yung white pasta. Yung ano nila, Carbonara. carbonara. Yan yung pinaka-paborito ko talaga sa lahat. Magkano yung ganito? 199 actually siya. Ito bang carbonara? Plus, ha? Yan o. Pasta yan. Hindi, Carbonara. pasta yan. Iba rin. Pasta lang yan. Kuhan lang yan. Baked pasta. Parang macarons na mga pasta. Ano yan, beef? Bait. Parang ano? Bait. Bake. Bake. Ako! Yaman! Bugog ka! Yaman! 50. Yaman guys. Ito, payaman. 50. Ito, lalantakan natin to, titirahin natin to. Ayaw lang kumain. Daming pera. Bigo. Sa inyo naman yan ng mga celebrates. For the daddies.
Sa atin lahat. Dahil magiging daddies din kayo. Ay. Gusto yata niya sir maging mami. Sir, malayo pa ako eh. Hindi pa ako magiging daddy. Mami niya sagot ko eh. Malayo pa ako. I raised my glass to you. Yellow cup. Ha? Yellow cup. Ito, bilis sunod. Yellow cup? Wala kang promo. Libre. Ay, wala po. Ito, 50. Busog. Ay, salamat po. Thank you so much. Salamat po. Makapag-gana sa trabaho. Your direction. Puyugas kayo ng kabay, ha? Ano nyo, ha? Mamaya, amagin na yung mga butterflies. Amoy pizza yung butterfly. Sarap. Tapo ko na to ha. Yes, ano mo to? Awal ha? Awal ha? Tapo ko na tong sandbox. Aba, Lahat tayo kita ba? yeah.